Someone na gusto niyong makasama sa pagtulog. Ready ka na ba? Tagal. 1, 2, 3, Go. go. Ah! Hindi ko in-expect yan. Baka balusin ko pa yan. Someone na gusto mong makaaway. 1, 2, 3, go. Lalo na yung itsura niya dito. Hottest person na kilala mo. Hottest Oo, person. kilala mo. 1, 2, 3, go. Army lang. Sumbong kita kay Ma'am Nicole. Sumbong kita kay Ma'am Nicole. Kalaban! Sino ang kinaiinisan mo dito sa office? Wow! 3, Go. go.